At isa sa mga talagang mga bagay na many people are dealing with, is actually yung emotional stress. Emotional stress na, lalo na, you just heard our discussion with Dr. Jonathan, no? Stress hindi lang sa tunay na buhay, stress sa social media, sa Facebook account, sa Viber niya, no? Anong epekto nito sa mga tao? At saka ano pwede natin gawin para naman ma-relieve yung stress, medyo mag-chill muna tayo. No? Ang guest po natin na makakatulong sa atin sa usapan na ito ay si Dr. Joan Rifarian. She is a fellow of the Philippine Psychiatrist Association. Well, good evening, Dr. Joan. Hello, good evening, Sir Mon. At maraming salamat po for inviting me to your show. Well, we have to invite you kasi balita namin marami talagang taong nangangailangan ng tulong. So kayo ba busy ngayon sa mga taong gustong kumusap sa inyo? Yes po, Sir Mon. In fact, Sir Mon, itong during this time, alam natin na post-election, but hindi lang po kasi doon natatapos ang pwedeng maaaring sources of stress po na ating mga kapwa Filipino. So ongoing pa rin po ang pandemya, and ongoing pa rin po yung kasama po doon yung mga losses ng job, unemployment. So maraming sources of stress now, but just to jump in na lang po or add on to the first, yung mga discussions niyo po kanina, Sir Mon, with the first guest natin, si Dr. Jonathan. Yes, I agree po. In relation to that, isa po sa mga nagiging concerns ngayon, especially po sa akin pong personal experience, sa akin pong practice, is yung tumataas po ang levels ng anxiety, yung pangamba, takot, at lungkot, depression, because po of yung mga nababasa also sa social media. So, in fact, Sir Mon, itong panahon ngayon, lalo na post-election po, marami po ang yung mga naapektuhan po sa mga nababasa nila. Kaya, in fact, studies have shown, may mga studies po na nagpapakita na mataas po ang association between length of time spent on social media, yung ating pagsuscroll, may tawag po tayo doon, parang doom scrolling, yung pagsuscroll sa social media, and ang risk for having symptoms of anxiety and depression because of our yung mga nababasa natin na fake news, disinformation, misinformation, or for some sermon nag-aaway-away, nagkakasagutan, which can really add to the stress po. Okay, pero may metrics na ba kayo, Doc Joan, dyan? I mean, for example, may threshold ba dyan if I spend 3, 4, 5 hours on social media? Kasi Filipinos, according to recent studies, number 1 in the world tayo. I don't know, mga kapatid, alam niyo ba? Filipinos for 6 straight years, number 1 in the world in terms of the time spent, number 1 on the internet. It's 10 hours and 56 minutes now as of 2021. And on social media, 4 hours and 15 minutes every day. Diyos ko. Pero anong threshold? If I spend 1 hour, 2 hours, 3 hours, where does it get bad na? Yes po. Ang question kasi, Sir Mon, is always ang kailangan natin tandaan is kung meron na po itong mga negative impact na po on our functionality. Kasi sometimes naman po, it's also good. Kaya ang always nire-remind po namin is to find the balance. Kasi kailangan din po natin magbasa ng news, hopefully, mga verified information on social media for us to be updated kung anong nangyayari, ano na bang mga ngayon, what do we need to do during this time of pandemic, etc. Kailangan din natin po ng mga updates on that. But make sure lang po natin na hindi siya excessive. By the term excessive, Sir Mon, what we mean is that hindi na siya umaabot sa point na nakaka-apekto na siya sa time spent natin sa ating trabaho, time spent natin sa ating pag-aaral. Instead na mag-aral tayo, magtrabaho, gumawa ng mga bagay na kailangan natin gawin for our day-to-day activities like maglinis, maglaba, magplansya, hindi na natin nagagawa yon. And aside from that, is kung nagka-create na ito ng distress sa ating mga relationships, which is really very a crucial factor also, crucial element ito. Sometimes kasi umaabot na sa point na nagkaka-conflicts na even within families, with friends, with loved ones. So ayaw po natin na umabot sa ganon. Mga extremes na po yun. And those are some of the signs, or mga red flags for us to say na medyo baka excessive na masyado po yung ating pagbabad or sa pagbabasa po natin ng mga news on social media. Dr. John, let me follow through on that point. What are the symptoms that you watch out for? Yes.
para malaman Yes. mo kung ikaw mismo o yung kapatid mo, kamag-anak mo, kaibigan mo, medyo, sumusobra na tayo. What are those symptoms that you should watch out for? Yes. Yes Oh. po. Lagi po natin tandaan, Sir Mon, no? Pag any form of stress, in fact, halimbawa po, stress from excessive use of social media, any form of anxiety or stress po, nagmamanifest siya sa atin pong katawan cognitively, meaning brain functions can be affected, emotionally, and physically, at mga mga behaviors na atin pong ginagawa. So, cognitively, pag napansin po natin na parang because of too much engagement sa social media, parang nawawala na ng focus, concentration, mas umiiksi ang attention span. Memory is affected already. Kasi we know po na sa social media or sa internet po kasi mabilis, no? Yung palitan po, mabilis yung nag-change lagi by the minute po yung mga stories. So, yun po, studies have shown na nag-a-add din yun sa shortening of our attention span kasi sanay tayo na parang mabilisan po, no, yung shifts in stories. Another po, yes po. Doc, I mean, hindi... Sa cognitive po yun, Sir Man. Cognitive po Yung yan. mga bata, medyo, di ba sinasabi nila yun, very short ang attention span ng mga bata. Yes. Epekto Yes yan ng po. social media at iba pa? Ano masasabi mo doon? Yes po. Sir Mon, yung meron naman pong normal na attention span na range po yun. Range. It's always a range po. And the younger the individual is, the shorter ang attention span. So, yun lang po. Kailangan talaga monitoring, close monitoring po tayo. Especially kung mga anak po natin ay mas bata. Usually po pag adults like tayo, Sir Mon, no, yung ang attention span natin nasa medyo 30 minutes to 45 minutes. Kaya usually, Sir Mon, kung napapansin nyo, yung mga shows, yung mga lectures po, more or less ganyan. Kasi nga nawawala ang attention span. But the younger they are, the shorter. Kaya sa mga schools po ngayon who are doing online classes, alam natin po na short ang attention span ng mga bata. Nagiging creative po ang mga teachers. No? So, in between, after 15 minutes, nag-exercise sila or nag-ano sila, meron silang time na maglakad-lakad, to play with their mga toys. Pero to make sure lang po na nare-retain natin yung maximum or the efficiency po ng ating attention span. So, cognitive po yung Sir Mon. So, other symptoms po or signs, emotional. Pag sobrang mainitin ng ulo po, laging nagagalit, laging frustrated at ang anger, which can affect na po yung relationships. Sometimes kasi ang anger, Sir Mon, we might not notice this, but kung sobrang highly emotional ang isang individual, parang sometimes may mga nasasabi na, may mga nagagawa na bagay because of the emotions and not really because of the logical or thinking part ng brain, no? Yung nawawala yung objectivity. Physically naman po, Sir Mon, parang wala nang napapabayaan ng self-care. Kulang sa tulog because lagi pong nakababad sa gadgets even at night. And of course, the blue light impact sa atin pong brain also na it stimulates or it tells our brain na umaga pa, no? Because it resembles yung yung sunlight na sa ating nagre-register siya as sunlight to our brain. Gaano kalakas? If you could just explain that a bit more, Doc. No? Gaano kalakas ang epekto nitong mga blue light na to? Yung especially sleep. I mean, is that a significant effect? Yeah. Yes po, Sir Bon, kasi tandaan po natin na for us to get a good night's rest po, di ba po? Yung parang quality, ang tinitingnan po natin to, not just the quantity or hours of sleep, but of course, yung quality of sleep as well. So these are the two important factors po with regards to sleep. At pag tayo po ay nag-scroll, nagsascroll pa rin or nanonood pa rin po, no, ng mga videos, even from TV, there is that impact po ng blue light which can tell our brain na sige lang, manood ka pa ng manood kasi umaga pa. Kasi nga po parang ang interpretation of our brain is that it's still morning because of that sunlight, no, yung effect na parang umaga pa. So pwede ka pang manood ng manood. So kaya naapektuhan both the quality
and the quantity po, the number of hours of sleep natin. And which is very important kasi po dapat sermon yun. Lalo na sa mga bata again. The younger, dapat kailangan makuha nila yung right amount or number of hours of sleep because of yung mga secretion na mga very important na hormones when we sleep like the melatonin, growth hormone. Kaya yung mga bata, gusto natin po na tulog sila po, wala silang gadget sa kanilang bedroom because that's the time when the growth hormone is secreted na yung nagpapatangkad po sa kanila. And it helps with their growth, overall growth and development. Sige, Doc, I want to ask you yung mga tips later on what to do. But before that, no, kasi parang ang isang naiisip ko, okay, itong current situation ngayon, no? Yes po. Maraming mga mababalitaan ka kwento na in-unfriend na niya yung lahat ng mga kaibigan niya na hindi ka kasunod dun sa dito sa nangyari sa eleksyon na ito. O nakikipag-away. What can you say about that? Anong mapapaya mo doon sa mga kapatid natin who are, doing that, or meron silang kamag-anak o kaibigan who are doing that? What can you advise them to do? Yes po. First, Sir Mon, kailangan maintindihan po natin kung saan nanggagaling ito. Ano po kaya ang root cause ng mga mga conflicts or arguments na ito? Pag ang isang individual po kasi, Sir Mon, ay dumadaan sa isang grieving process. Grieving meaning pagluluksa because of any form of loss, be it loss of an opportunity, changes in job, loss of employment, loss of something, kahit na tangible na object po. When we go through losses in life, may grieving process po na pinagdadaanan at may mga stages po yun. So denial, anger, so very important po yun na may anger talaga as part of the grieving process, bargaining, depression, until po na such time na makaabot tayo doon sa stage of acceptance. No, we can go back and forth. So, pag nasa anger phase po tayo, doon po, medyo heightened ang emotions and sometimes na-overpower ang ating logical or thinking brain po with our emotionality. Kaya po, sometimes talaga, pag differences in opinions, it can lead to that, na nag-aaway-away, na hindi natin nakukuha, wala tayo sa frame of mind na to understand kung saan nanggagaling yung ating kausap. Kaya mas maganda po for situations like this, ang pinapayo po namin lagi is to, kung talagang toxic po, quote-unquote, parang medyo argumentative na, combative na po ang ating mga kausap, do not engage. Mas maganda po, let's not engage. Kung tingin po natin is nagiging unhealthy na ang conversation. Give each other that space and the time to go through the grieving process po. Kasi again, normal po yun. Normal, part siya ng grieving process. So, let's give each other time and space. Pero wag naman sana yung unfriend ka agad. Kasi we know na in life, it's always a spectrum. Hindi naman kailangan unfriend ka agad. So, baka lang, we may use other options like mute button or hide button para naman po hindi ka agad unfriend, which is medyo extreme na po yun. So, may mga options po na gano'n. And what we also emphasize, Sir Mon, sa aming practice, is because of this infodemic now, kasama na dito, itong during this time of elections. Sabi nga nila, Sir Mon, diba, during this time of pandemic, may also ongoing na infodemic, which is information epidemic, because of the overload of information. We recommend digital detox. What does this mean? Kung pwede sana, detox, meaning let's have a gadget-free day, for example, or kung hindi kaya ng isang araw na wala, kahit mga bursts or mga tigo 1 hour per day na naka-off tayo or naka-mute ang ating mga notification buttons for us to also po, nakatulong ito sa pag-lower ng ating pong cortisol levels or the stress hormone. No? Kasi nga, again, sometimes it can be really stressful na po in the online world. Well, kahit di ba Doc, kahit sa trabaho, I've read some literature sinasabi na dapat yung notifications button mo off, no? Yes. Tapos dapat tumingin ka lang sa device mo once in an hour or once in 2 hours para hindi masyadong distract yung utak mo. Correct po. Correct po.
Yes, Sir Mon. Kasama po yun sa mga tips po on digital detox kasi up to the person pa rin naman kung saan siya comfortable or kung saan yung kaya niyang gawin. Depende also po sa need no to check our phone. Lalo kung halimbawa po, Sir Mon, na on duty ka, on call ka sa hospital, hindi kaya no na i-mute mo. But kung kaya, as long as kung kaya naman po sa ating schedule, we can always make use of yung mga mute button, hide button, at check it lang po kung siguro at the end of the day, kung di naman talaga po, mga group chats, usually group chat, chika-chika, differences in opinion. So, yun, kahit at the end of the day mo nalang babasahin or sa weekend. Ang isang part also of digital detox sermon na nakakatulong kasi you spoke about sa trabaho po. What we also advise is kung pwede po, limit natin yung sending emails or text messages po during the weekend for us to be able to reclaim our weekend. Yung iba pong opisina, Sir Mon, they have this parang guidelines na wala nang emails or text messages beginning at 5 p.m. on a Friday until until Monday ng 8 a.m. Kasama po yun. Part also po siya of detox for us to be able to reclaim our weekend. Especially this time, Sir Mon, no, na parang nawawala na yung boundary between work and professional life. So kailangan we remain mindful. Mindful po tayo of that. Yun ang mahirap nawawala na yung mga boundaries na yan yung personal life, yung work life, o yung no. Pero jumping out of detox naman muna. Pero yes po. Ito narinig ko na rito. Is it also advisable na yung ginawa ng iba kasi nag-crying session sila, nasabay-sabay. Minsan face-to-face, yung iba naman online. No? Nakakatulong ba yun? Na ilabas mo na lang kaysa na, is it generally better that you get it out rather than just keeping it in? Tama ba yun? Yes, Sir Mon, definitely po. Mas maganda pa rin sa grieving process, balikan po natin yung proseso kayo na which is normal. Again, normal po talaga yon. In fact, lahat tayo ngayon, we are going through all sorts of emotions and reactions. Mas maganda, we have that opportunity to express it. Hanap lang po, kasi mahirap din kung i-express natin yon with someone na medyo hindi naman, baka lang mag-argue lang tayo. So, find a trusted person or trusted group, for example, na kung saan pwedeng mag-express tayo, we can cry. Really, there is a need to cry. Trusted po ang ating support system, mas maganda po. Or kung tayo po ay, may mga personalities din kasi, Sir Mon, na medyo sila, introverted, medyo shy sila to express it. They express it through, halimbawa po, journaling. Nagjo-journal sila. Doon nila nilalabas yung kanilang emotions. Yung iba naman po, nilalabas nila through music, through playing musical instruments, painting, drawing, cooking. So, meaning po, mas maganda pa rin. Ang bottom line po is, mas maganda always to express it kasi it's part of the process po towards healing from this from this grieving state natin ngayon po. Part siya ng healing po. We are able to express it in a healthy manner. Kasi Sir Mon, may mga iba nag-express sila ng kanilang emotions pero medyo not so good, not so healthy, not so productive. So, mas maganda tandaan natin, focus tayo doon sa mas healthier ways of coping. Okay, let's spend the last few minutes here on going back to digital detox. No? Kasi nga, Opo. The big challenge there, Doc, is that, the cell phone is hawak-hawak mo all the time. Yes. Okay? Then you get notifications on your Viber or your Facebook or your Messenger na every minute, di ba? Kasi lalo na kung marami kang groups, tuloy-tuloy yung dating. So what do you advise, especially ako, ang iniisip ko ngayon yung mga bata What should parents advise yung mga bata, no? Kasi ang hirap nito kasi yung mga batang malakas gumamit pero how can you communicate to them the importance of controlling this in some way para hindi sila ma-overwhelm ng ganito, hindi sila lalaki na ganito ang frame of mind nila tungkol sa social media and information. What can you advise parents?
Yes, that's very important, Sir Mon, kasi we know na ito pong as mentioned ni Dr. Jonathan kanina sa first part, no? Ito po kasing generation na ngayon ng mga kabataan, sila po yung they belong to the Gen Z and Gen Y. Sila po yung ang tawag po natin sa kanila mga digital natives. Sila po yung second nature na nila, na may hawak sila nung pinanganak pa lang po sila, may hawak na silang gadgets, be it iPhone, phones or tablets. So, kasi may dynamic po kasi, no? So may changes na rin po through generation. So sila yung digital natives po. Ang mas maganda pa rin po, highlight natin, empower the parents po na sila pa rin ang may responsibility. Malaki ang kanilang responsibility to monitor, number one, yung gadget use ng kanilang mga anak. In fact po, may mga guidelines, no, na halimbawa, sermon, 1-year-old, less than a year old, dapat nothing, no gadget, except if you are to do video calls with your relatives. Yun lang, but limit it. So, ang mga parents po, let's always remember na you have to empower yourselves talaga na kayo po ang mag-guide, mag-monitor ng use. If you can, set limits always, boundaries. So, for example, set mga digital-free zones in your homes na pag dining area, no gadgets po talaga yon, or bedroom, wala. Ganon. Yes, which is talagang responsibility ng parents yun, Sir Mon, to really enforce it, no? To be really strict about it, na digital-free zones in your homes, limit, and find the balance. Again, balansin po natin, kasi sa ngayon, Sir Mon, digital native sila, kailangan din nila yon, lalo na kung talagang online classes, they need that para to socialize, no? With their friends, kasi matagal na sila hindi nakikita. So, kailangan din nila, but set limits. Kung kailangan, few hours only, at monitor also kung anong sites yung kanilang mga pinupuntahan. Kasi we know na sometimes there can be mga online predators there. So, mas maganda, babantayan talaga natin. Kaya, very crucial po ang guidance and monitoring of our parents and to find that balance always. Okay, Doc, I'm sorry we ran out of time. Thank you very much for joining us tonight and sharing those insights and suggestions. Maraming salamat po. Thank you, Sir Mon, and more power to your show. Thank you po. Okay, Dr. Joan May Rifariel, Fellow of the Philippine Psychiatric Association. Maraming salamat po. Thank you po. Mga kapatid, yan po ang show natin ngayon. So, maraming salamat ulit sa ating dalawang guests tonight. Many insights. At sana mayroon kayong napulot na magagamit nyo sa araw-araw na buhay. At maraming salamat din po sa ating lahat, mga kapatid. Thank you for joining us tonight. Laging tandaan, malaki po ang pakinabang ng mga gadgets tulad na sinabi ni Doc John. Pero teka muna, think before you click. Slow down, sabi nga ni Jonathan. Ako po ulit, si Moniz Berto, ang inyong Tech Lolo. Magandang gabi po mula dito sa amin sa Teka Muna. At kami po ang 1PH, teleserbisyo para sa Pilipino. No reason to miss out on movie nights or your favorite weekly series when you link your Signal account on Signal Play. Just log in to signalplay.com, enter your Signal prepaid or postpaid account, and unlock the same awesome content right on your mobile device. Tara sa Signal Play. Link your account and get a free premium. Available to active postpaid plans 520 and up and prepaid loads 500 and up. Mga programang mapapanood ngayong Sabado ng gabi sa 1PH. Hatid sa inyo ng PLDT Home. May gamot sa nararamdaman mong feelings. Susunod na. Hatid sa inyo ng PLDT Home. Sabado night, once again, mga amigo't mga amiga, mga marit pare, mga kantito't kantita. Live na live tayo ngayong gabi para sa usaping feelings at katatawanan. Biktima ba kayo ng pag-ibig? Tara, usap tayo. Ako po ang inyong ka-feeling tuwing Sabado night, ang inyong profesor ng pag-ibig, Stanley Chi.
Kamusta naman ang sex at love life natin, mga chong, chang, nay, tay, at mga kasanggang dikit ko dyan? Ako naman po ang inyong karamay sa inyong pinagdaraanan, ang inyong sexy mind doctor, Rica Cruz. At ngayong gabing ito, papastan, dumating na ang oras para pag-usapan natin ang inyong Feelings! Live tayo sa 1PH, Signal TV Channel 1 at sa Radyo 5, 92.3 News FM, pati na rin sa Facebook page at YouTube channel ng 1PH at sa Signal Play app. Okay, happy Sabado night, mga ka-feeling. Oy, bago ang lahat, happy birthday! Happy birthday! Happy Mga ka-feeling, nung nakaraang araw ay nag-birthday po si Papa Stan. At ngayon ay doble na po siya ng kalendaryo. Alam nyo, ganun pala feeling pag magta 30 years old ka na. Mawawala ka na sa kalendaryo. Pero maraming salamat sa mga bumati sa akin. Sa mga hindi bumati sa akin, kilala ko kung sino kayo. Akala ko mabawal ang fake news dito. Oo, bawal nga fake news. Ay, Pero, anong nagsasabi mo dyan? ang ginagawa ko, historical revisionism. Mauuso yan ngayon. Ito, abangan nyo lang. Ay, nako. joke lang. Doon lang po tayo sa totoo. Okay. Ano yun pang Monday to Friday yun. Sa totoo lang. Alas sa isa. Di ba, pang ano yan pang balita yan Okay. Simulan na natin ang Sabado night sa mga mainit na balita. Eto, magandang balita sa mga sumasahod ng minimum wage sa Metro Manila at Western Visayas. May umento kayo. Eto pa, may rollback ng gasolina. Oy, napakagandang balita niyan. So, ibig sabihin ng aumento, madadagdagan. Yes. Madadagdagan yung sweldo nila, yung minimum wage. Tayo rin, di ba? Hindi, sila lang. Sila lang. Abangan nyo lang kung kailan. Direk! Brother Eric, baka naman. Brother Eric sabi niya, ano daw madadagdagan 150. 1 peso. Tapos, hindi lang madadagdagan yung sahod nila, mababawasan pa yung mabawasan? Gasolina. Presyo ng gasolina. Oo, di ba? Uy, ang saya niyan. Alam nyo ba, higit sa 100 na ang kumpirmadong tinamaan ng bagong COVID-19 Omicron subvariant. Sinasabi na nga namin sa inyo, ingat-ingat, may social distancing pa rin, mag-face mask kayo dahil may pandemya pa rin. May pandemya pa rin nga, mga talaga, mga ka-feeling, at pero parang wala na pag nasa labas ka. Syempre, walwalan Nagwawalwalan kasi kayo Huwag ganun. Dapat alam nyo pa rin na pandemya pa rin, ha? Okay. Mag-ingat pa rin. Mag-mask pa rin tayo. Kasi sabi naman ng mga pag-aaral, nakakatulong talaga ang pagmamask para mapigilan ang paglaganap nitong COVID-19. Oo, mag-mask, maghugas ng kamay at mag-ingat. Ayan. Eto, dating MMDA Chairman Ben-Hur Abalos, magiging DILG Secretary ng susunod na administrasyon. So, kung sino man yung mga masasama sa bagong administrasyon, galingan nyo. Sana, galingan nyo. Madaming nanonood sa inyo. Oo. Konting galaw nyo lang. Alam Nakatutok na. kami. Parang sabi lang sa amin yun. Oo nga Nakatutok kami. Yun lang. Hanggang doon lang. Hanggang doon lang. Eto, balitang sports. Congratulations sa UP Fighting Maroons. Nasungkit ng Fighting Maroons ang UAAP title ngayong talunin nila ang Ateneo Blue Eagles 72-69. Makasaysayan ang kampyonato ito dahil 1986. 1986 pa. Nang huli nilang mauwi ang UAAP Championship. Panahon pa nila Benji Paras at ni Ronnie Magsano. Oo nga, para hindi ka pa pinapanganak noon, di Hindi pa ba? ako pinapanganak niyan Ako nagre-research lang ako. Sige. Nakikita ko sa Wikipedia. Congratulations sa UP Men's Basketball Team. At syempre, congratulations din sa Ateneo Blue Eagles. Napagandang laban. Ganda ng laban, At patas. Alam mong patas, kitang-kita mong walang dayan na nangyari. Maganda laban. At ginawa talaga nila lahat ng Galing makakaya talaga. nila para... Richie Rivero, you're the man. Swerte si Blight Yung swerte natin chan niya Ito, isa pang nakaka-proud. Mga atletang Pilipino tuloy ang paghakot ng ginto sa SEA Games 31. At gilas
Pilipinas, biyaheng Vietnam, mamayang gabi para lumahok sa SEA Games. Ilan na ba ang ating gold? Eto Alam mo ba? syempre, panayang hakot, binibilang pa. Binibilang pa nila, Binibilang Brother pa? Eric. Okay, Nila, Miss T, no? So, ayan, congratulations sa UP Fighting Maroons. Inuulit namin. Sana, next year, maganda laban. O, UST. Diba, UST? Mag-Final Four naman kayo ulit. Grabe ka! Okay. Kaya lang, ini-encourage ko sila. Naka-yellow ko, UST, ganun. Oo, volleyball na, no? Volleyball na yun next. Tama ba? Hindi, basketball yung yung pinapanood ko kasi. Kaya nga, pero yung gayon, tapos na yung basketball, volleyball na yung... Volleyball, oo. Women's volleyball pinapanood. Dahil, Maglalaro ba yung kasamahan natin dito si Gretchen? hindi. Retire na yun Oo nag-newscaster na Okay. Pero nung mga panahon din, talagang nanonood din ako. Oo, ibang klase. Iba, oo. Laban nila. Syempre. Alam mo, Ano na nag-cheer din naman? ako Anong Nag-cheer cheer mo? Galing. Natatakot ako lumapit doon kasi parang malakas siya manampal. Volleyball player, mga ganun. Kaya jowa ng volleyball player, malakas. Grabe ka! Walang sampalan nangyayari. Hindi, Huwag palang tayong bola, violence diba? Nagaganon, dito. oo. Okay. Yan. Mga ka-feeling, bukas ang ating programa para sa inyong mga kwento at katanungan tungkol sa pag-ibig, relasyon, mga kakaibang karanasan o problema na gustong malampasan, wag lang sa utang at demandahan. Nandito kami kung kailangan nyo ng simpleng kausap o di kaya simpleng tagapagpayo kung kayo ay naguguluhan sa inyong buhay-buhay o buhay pag-ibig. Ang pag-uusapan natin ngayong Sabado night, Ano? saktong-sakto sa panahon ng topic tonight, how to move on po. Paano mag-move on? Move on mula sa Okay. pag-ibig, relasyon, away, kahit itong nagdaang eleksyon. Kailangan nating matuto kung paano naiwan ang nakaraan. Ang mga pananakit na nagawa at masasakit na nadama. When is the best time to move on and how do you move on? Tara, usap tayo dahil ang feelings, kakampi mo. Tatakbo ka ba? In 3 years? Hindi. Kailangan kakampi ka? Hindi. Okay. Kakampi mo ang feelings, di ba? Tawag na kayo sa aming hotline 8633-0072 at 8632-7332 at i-share ang inyong kwentong pag-move on. Okay. Alam mo pa, basta sa palagay ko, yung nakaraan, hindi yan dapat kinakalimutan.